Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Len. Married, may isang anak, at malungkot noong nakaraang Mother's Day. Umaasa pa naman ako sa isang sorpresa mula sa aking asawa. Yung pala, ako ang masosorpresa. Pero yung sorpresa ko, hindi nakakatuwa. Hindi makabagbag damdamin. Yung sorpresa ko, nakakadurog ng puso. Nakakawasak ng pagkatao at nakakasira ng magandang okasyon. Nagsimula ang lahat last week. Naghihintay ako sa kotse habang bumibili si Nash ng kape. Ang haba kasi ng pila sa drive-thru kaya naisipan niyang mag-park at bumaba na lang para mag-take out. Dahil wala naman ako magawa, naisipan kong buksan yung maliit na compartment sa harap ng passenger seat. Doon nakita ko ang isang maliit na box. May nakasulat sa card na, I love you now and forever. Love, Nash. Dahan-dahan kong inalis ang ribbon. Pagbukas ko, tumambad sa akin ang kumikinang na isang pares ng hikaw. Hugis dahon, simple lang, pero maganda. Kabisado talaga ng asawa ko ang taste ko. At ang sweet pa din. After all these years, may pasorpresa pa din kapag may espesyal na okasyon. Siguradong regalo niya sa akin yon sa nalalapit na Mother's Day. Dahil Mother's Day na noong nakaraang linggo, excited akong gumising. Siguradong anytime, ibibigay na sa akin ni Nash yung sorpresa niya. Dinalhan niya ako ng breakfast sa kama gaya na nakagawian niya. Pero naubos ko na yung hinanda niyang breakfast. Wala pa rin siyang inaabot. Nangihinayang ako kasi plano ko pa namang isuot yung hikaw sa lunch. Inimbitahan kasi ng boss niya lahat ng couples na may anak sa opisina for lunch sa isang restaurant to celebrate Mother's Day. Naisip ko, siguro bago kami matulog sa kanya ibibigay para mas romantic. Pagdating namin sa venue ng buffet lunch, sinalubong kami ni Riza, yung department secretary. Single pa si Riza pero nandun siya para siguraduhing maayos ang lahat. Malapit na kaibigan ni Nash. Nagulat ako nang mapatingin ako sa tenga niya. Suot ni Riza yung hikaw na nakita ko sa compartment ng kotse ng asawa ko. Pinigilan kong umiyak kahit na gustong-gusto ng pumatak na mga luha ko. Pagkatapos ng tanghalian, pagsakay namin ng kotse, binuksan ko yung compartment kung saan ko nakita yung hikaw. Wala na doon yung kahon. Diretso ko siyang tinanong kung may ibibigay ba siya sa akin. Tinanong ko kung may sorpresa ba siya. Wala daw. Tuluyan ng umagos ng walang patid ang mga luha ko. Takang-taka siya sa biglaan kong pag-iyak pero sa sobrang sama ng loob ko, hindi ko masabi sa kanya kung bakit. Tambalan plano ko nang makipaghiwalay. Tama ba ang desisyon ko? Wala na ako nakikitang dahilan para natili pa sa piling niya. Ang inyong tambalanista, Len. Hi, Len!
Alam mo nga, mabait ka pa eh. Yung kakilala ko, nakita niya yung suot na hikaw. Naku. Napigtas, hindi yung hikaw. Yung tenga. Nako, kasama yung eardrum. Correct! Oo. Ganon kalakas. First time ko na nga nakakita ng eardrum eh. So, ganun pala yung tsura. Kasi pakatapyas nung nung tenga, may eardrum na sumama. Sipin Sabi ko, mo yun, ganun no? pala yung itsura ng eardrum. Ay, baka hindi mo napansin, pag yung utak nadala. Ay, hindi, walang utak yung girl. Ay, Kaya sure akong eardrums yun, partner. Nakakaloka! Lupit naman nun. Hindi, charot lang. Hindi, pero ramdam namin yung sakit, ramdam namin yung parang nandun kami sa eksena. Na yung, na-imagine talaga namin na si Raisa, yung parang yung pa-innocent. Oo. Nakakayamot yung mga pa-innocent. Kaya minsan naiinis ako dun sa mga yung mga pabebe, pero alam mo malandi. Diba? Kaya mas gusto ko yung mga yung what you see is what you get. Yung kung malandi ka talaga. Correct, hindi yung pa-Virgin Mary. Nakakayamot. Pero alam mo, ang kati-kati talaga. Correct. Alam mong asawa ni Satanas. Pero pa-Virgin, ganun. Nakakaloka. Hindi ko masabi kung ako kasi bilang isang tao na na basta pag naloko na kasi para sa akin wala na rin ako masyado nakikitang rason bakit kailangan pa ipagpatuloy. Pero kasi iba-iba naman ang bawat sitwasyon, 'di ba? May mga ibang tao na nakakabilib. Kaya nga lagi ko 'tong sinasabi na nakakabilib yung mga taong kahit alam nilang niloko sila as in like ng babae or ng lalaki pero nagsistay pa rin. Pinipili pa rin magstay kasi parang araw-araw kasing yan delubyo, araw-araw na masamang panaginip na paulit-ulit na nangyayari. Parang ganon. Para sa akin pero may mga iba na pinipili nilang makita pa rin lahat ng iba pang mga strengths at pinipiling patawarin yung isang beses na pagkakamali. Totoo naman din kasi, 'di ba? Nagkakamali din tayo lahat. Ikaw din naman na sa sarili mo, 'di ba? Meron ka din mga pagkakamali na gusto mong baguhin, 'di ba? Maaring ganon na. So baka naman madami pang pwedeng madami pang makitang mga iba pang mga bagay-bagay. Ang maganda nga dito, at least nalaman mo na. 'Di ba? At hindi dapat na hindi malaman ng jowa mo kung bakit ka umiiyak, 'di ba? Totoo Importantatious na i-express mo yung iyong nararamdaman. Confrontational ka ba? Kung ikaw yung nasa sitwasyon at nakita mo na yung hikaw na inassume mo na sa'yo ay suot ng iba, ano ang gagawin mo? Una tatanungin ko sa kanya, alam mo yung hikaw na yan, hindi talaga yung bagay sa'yo. Paano? Nye. Alam mo yung hikaw na yan, hindi yan talaga babagay sa'yo. Kasi yung hikaw na yan, original yan. Original ka ba? Hindi ka naman yung original na asawa, di ba? Ganon. Di ba? Ganon. Hindi yata ako, parang feeling ko parehas na lang ako din nito. Iiyak ka na lang din. Okay. Pero hindi ako makakapagpigil ng luha kasi yung mga luha ko partner, kapag ka ramdam na ng puso ko, bumapatak na lang talaga siya ng kusa. Hindi siya yung parang I will remain strong, kaya ko to, ganun. Hindi eh. Parang, Paano yun? I will remain strong. Hindi kasi ilang parang beses. lasing yun eh. Parang hindi, gano'n. Partner, Yung pinipilit mong hindi halatang nahihilo ka. Ilang beses ko na kasing inattempt na parang I will remain strong or yung and parang compose, ganon. pero hindi talaga kasi tumutulo talaga yung luha and like what you said partner, mahalata din talaga nilang lasing ako. Alam mo yun? Hindi ako katulad ako niya na hindi confrontational. Iiyak na lang muna ako. 'Di ba? Bago ako mag-isip, iiyakan ko muna bago ako mag-isip. Ganun ako eh. Parang mas nauuna yung emosyon. Express ko muna yung nararamdaman ko pero silently. Ganun, hindi ako yung parang naninigaw, nanunugod. Hindi. May ganun kasi eh. May naninigaw, may nanunugod. Ako hindi. Confrontational. Correct. Ako try ko talaga i-pretend na hindi ako lasing kahit lasing talaga ako. Or in this Tapos case. Tapos bibitawan mo yung linya. Maganda yung linya mo eh. Diba? Alam mo yung hikaw na yan, original yan. Ikaw, original ka ba? Diba? Pang Diba? teleserye yung Correct. linya na yun. Pero gets niya na yun, ibig sabihin. True. Pero sa utak ko lang yun, partner. hindi siya mangyayari sa tunay na buhay. Madaming beses na may mga ganyan ako mga eksena eh, na sa utak ko lang nangyari yung confrontation pero hindi ko nagawa in real life. Ganon. Ang nangyayari siya, pwede messenger, ganon. Pag text ko na lang sa'yo.
Message na lang. Message na lang. Abangan mo sa message Oo. request. Abangan mo, ganun. Yung mga ganun. Pero hindi. Kaya, Correct. pero kahit hindi ka confrontational, importanticious na malaman ng partner mo how you truly feel. Correct. Mahalaga yun. Hindi pwedeng ano ka lang, 'di ba? Iyak-iyak ka lang dyan. Papadaig, ganon. Pero again, ako that's my cup of tea. Magamit lang ako. Cup of coffee. Pwede na, cup of coffee. That's my milk tea. It's not my kind of milk tea. Oo, diba? Magamit lang. Yun na kasi ang mga lessons ng anak ko sa English ngayon. Yan, Kaya idioms, gusto ko mga yan, no? idiomatic expressions. Ganun. Hindi, pero ako para sa akin, hirap ako magpatawad sa ganyan kung panloloko. Kasi ini-imagine ko pa lang yung mga ginagawa. Ini-imagine ko pa lang yung pagkabigay ng hikaw. Magre-replay siya ng paulit-ulit sa utak ko eh. 'Di ba? Kaya siguro, hindi sigurado ako alam ni Lord yung mga problemang ibibigay niya sa atin eh. 'Di ba? Alam ni Lord na hindi yan yung problemang ibibigay niya sa aming mag-asawa. Ibang problema yung binigay niya, 'di ba? Kakaiba pero mas kinakaya, 'di ba? Kasi feeling ko yung pagkaganito na give up na ako sa unang pagkakataon. But again, that's just me. Totoo. Madami po na mga iba na kina-carry pa rin nila kahit na niloko sila. Yun yung mga tanungin mo, baka may mga kaibigan kang ganyan, 'di ba? Wag dito. Wag sa akin, 'di ba? Kasi ako, unforgivable for me. Ganun. Ayun, correct ka. Oo. Yung payo depende, no? Anong pangalan niya ulit? Tingnan mo, Leslie. Oo, tingnan mo, nakalimutan ko yung pangalan. Tingnan mo nakakainis, 'di ba, partner? Yung original nakalimutan natin yung pangalan, pero ang dumadagundong sa utak ko, partner, yung Riza. Alam mo yun, hindi naman ako yung sumulat, pero ako yung galit. Wag ka naglilinger sa isip correct. mo. Parang naisip ko, partner, yung alibawa ito, kasi 'di ba, yung suot Baka kong- pati si Riza, may Hindi. makita mo, madamay siya, ha? Correct eh. Feeling ko lahat ng Riza, kunyari itong hikaw ko, partner, parang, Oo. 'di ba sabi niya, parang dahon, 'di ba? Oo. Ano yan eh, Ayan, hikaw ni parang Mayat de la parang- Rosa yan eh, 'di ba? parang prutas Oo, naman yan. hindi, Yan, parang, yan. sige, parang prutas, parang peras, 'di ba? Ganon. Ngayon, partner, naglilinger sa utak ko, nasuot ni Riza yung ganito, yung parang, Oo. ang ganda niya, pero hindi bagay. Yung iritang-irita ka, kahit maganda naman talaga. Actually, partner, or baka nakakairita kasi bagay din, di ba? Nakakayamot. Ako, Mas bagay kaysa sa'yo. Oo, natitrigger ako, partner. Na-insecure ka tuloy, no? True. Parang ganon. Ganon. Kaya nga, alam ni Lord yung mga problemang ibibigay niya sa atin eh. Hindi binigay ni Lord kasi alam niya ikababaliw ko yan. Yung yung may ganyan, may makita ko na dapat sa akin tapos sa iba nakasuot tapos nakakayamot kasi bagay Sarap sa kanya. laslasin, no? Sarap talaga. Yung mga na-imagine ko, partner, hinila yung eardrums. Ako talaga yung nakaisip nun. Kasi nga, Kasama nga utak oo. Oo, mali mo, kasama pati intestines, Hindi di ba? nga. Lumabas sa tenga. Ganun kagaling. Sa akin na nga nang galing parte, walang kasamang utak kasi nga wala yang utak, 'di ba? Yung risang 'yan. So ano na ng name? Oh, Anong 'di ba? name? Ano na nga name? Tingnan mo, nakalimutan na natin yung Diba? pangalan mo. Nakalimutan natin Mas yung, tumatak yung kontrabida sa storya. Kakayamot eh, Si 'di Leslie. ba? Hindi, si Len. Si Lena. 'Di ba? Yun. Parang tuloy yung pangalan mo, parang ang luma, 'di ba? Kumpara doon kay Raisa. Parang ang dami nangyayari sa isip mo. Hindi naman ako si Len. Kaya alam mo, ano Pati yung sinabi silang mo? tuloy, oo. Ano yung sinabi mo, partner? Ang advice ay depende sa, you were about to say something. Yes, ang eh. advice ay depende sa taong kakausapin mo. Oo, Kasi correct. ang mangyayari niyan, the decision or the advice will vary from person to person. Correct, diba? Depende kung sinong kakausapin mo. So in the case of Tambalan, of Nicole particularly. Oo, kasi iba yung kay partner na sasabihin eh. In my Oo. case, 'di ba? Ang dami ko nang naisip. Pagtila ng eardrum. Pati pangalan mo nadamay na. Correct. Luma yung pangalan mo. Umabot hanggang doon, di ba? Utak na walang Pati laman. interpretation ng pangalan mo meron. Diba? Galit na sa lahat ng Raisa. Kasi nga, para sa akin, yung mga ganyan, palibhasa naranasan ko kasing maloko. So, hindi siya magandang feeling eh. 'Di ba? Hindi talaga siya maganda sa pakiramdam. May mga problemang kakayanin ko, pero yung panluloko, hindi ko talaga masyadong carry. Alam mo Totoo yon. yun. And I hope that I will never cross that bridge ever. Alam mo yung ganon. So, yon. So, kaya nga ang sinabi ko, partner, tanungin mo yung mga naka-experience na at napatawad nila. Kasi sila yung mas makakapagbigay ng sound advice for you. Kung trip mo pa rin kung may madami ka pa na nakikita na mga positive traits, mga ganun. Oo. Kasi kung
mag-iisip ako ng positive trait, pwedeng hindi ka naman sinama dun sa lunch eh. Pero kasama ka. Hindi. Ang bait niya doon. Hindi yung, Oo. ibig sabihin, parang... Pwede namang sila na lang eh. Oh. Diba? Parang, ba't ko pa? Pwede ko namang hindi sabihin. Kung nag-iisip lang ako ng positive trait Kasi wala akong makuha sa kwento mo, para sa akin puro nega. Diba? So, ikaw naman yung makakasagot kung ano pa ba yung madami pa bang positive traits na pwede nating ipaglaban, diba? Kaya, pwede mong patawarin yung isang pagkakamali, 'di ba? Yung mga ganern. Depende talaga, Hindi ko masagot. Kung mag-rely ka lang sa pagiging payo ng tambalan, mas mangingibabaw yung yung opinion ni Nicole kasi yun siya. Correct. Diba? Yun siya. Oo. Diba? Pero yung sinasabi natin, ang payo ay mag-iiba-iba depende sa taong kakausapin mo. It could be based on their own experiences o bali sa experience o pwede rin experience sa ibang tao. Yan. Diba? So pwede mong kolektahin lahat ng mga maiipon mo and then you come up your own with your own decision. Kasi may mga taong posibleng ang paniniwala nila kapag nagkamali hindi na pwedeng patawarin. But for some, everybody deserves a second chance. Correct. May mga ganon. Pwede mo ring isaalang-alang yun. Ang tao tingnan mo parte, totoo pala na kapag ka maraming opinion, lumalabo lalo. mas diba? magugulo. Mas magugulo. Depende yan depende. Kasi ang bawat tao po, kanya-kanya tayo ng threshold. Meaning, pwedeng yung patience mo, di ba, mahaba ang pasensya, maiksi ang pasensya. May mga taong kayang tiisin kahit ganyan katindi ang kasalanan na kahit niloloko na sila, go pa rin. Okay lang, importante, they want to save the relationship. Or they are together. Di ba yung sinasabi ng iba, ang mahalaga naman sa atin umuuwi. Di ba? Oo. Hindi ko talaga matanggap yan eh. Di ba? At may ganun tao ha. May kakilala nga ako, sabi ko sa iyo, malinaw yung kabit. Ang naging setup nila, basta sa akin sa araw siya, sa gabi dun ka. Ang importante, tayo pa rin. May ganung setup. May So kanya-kanya ng threshold. Ang problema dito, partner, i-podcast na natin to ha. Oo. Ang problema dito, kung madami siyang kakausapin, mas lalong lalabo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! So bala ka na sa madaling salita. Hindi! This portion was brought to you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!